Hi guys! For today's video, isang gulay recipe na naman ang gagawin natin. Magluluto tayo ng green beans with pork. Kaya tara, samahan niyo ako magluto. Dahil kahit hindi ka mahilig sa gulay, sigurado ako magugustuhan mo to. Kailangan natin ng green beans or Baguio beans at tatanggalin natin yung magkabilang gilid dito. Eto kasing part na to ay medyo matigas kapag kinakain. Tapos islice na natin sa ganitong hiwa. Tapos, siguraduhin nyo lang na mahugasan at malinisan nyo to bago at pagkatapos mahiwa. Sa pork naman ay kasi yung ginamit kong part. Mas gusto namin itong pansahog dahil mas marami yung kanyang laman. Then, ganito kalalaking slice lang din yung ginawa ko. Magpainita muna tayo ng kawali tapos ilalagay natin dito yung ating pork. Antayan natin na mag-render siya ng sariling mantika. Kapag ganito nag-render na ng mantika at brown na din yung pork, igilitan muna natin at bigisa na tayo ng sibuyas. Sunod naman yung bawang. Tapos kapag aromatic na ay igisa na natin kasama na yung pork. Tsaka tayo magtitimpla ng 2 kutsarang toyo, 1 kutsarang oyster sauce, at black pepper. Then, igisa na muna natin mabuti hanggang sa ma-absorb ng meat yung ating mga nilagay na pampalasa. At after niyan, maglalagay na tayo ng tubig at papakuluan muna natin para lumambot yung ating pork. Simmer lang natin to ng mga 10 to 15 minutes. At kapag ganito malambot na, antayin na lang muna natin na maigay yung kayang sabaw. Saka natin ilagay ito ating green beans or Baguio beans. Tapos, igisa muna natin mabuti. Pagkatapos mag-isa, takpan lang muna at antayin na maluto yung beans. Igisa din ito paminsan-minsan para hindi masunaw yung pinakailalim. At dahil masarap ito kapag masabaw, maglalagay tayo ng konting tubig. At kung prefer nyo na maigang ginisa lang ay pwede din naman, antayin na lang muna natin itong kumulo. At once kumulo na, magtitipra na tayo ng asin, all-in-one seasoning of your choice, at more black pepper. Kapag okay na sa inyo ang timpla, ay maglalagay na tayo ng red bell peppers. Pag konting halo pa at ilang sandali lang ay ready to serve na ang ating green beans with pork. Napakasarap ito at sigurado ako makakaubos ka ng maraming kanin. Kaya kung naghahanap ka ng balanced meal na merong pork at gulay, pwede mo lutuin. Sigurado ako magugustuhan ito ng buong family at ulit-ulitin yung lutuin. Ang kompletong listahan ng ating mga sangkap ay nandiyan lang sa baba. At sana'y nagustuhan niyo ang ating gulay recipe for today. Enjoy!